channel. So today's video, guys, 1 Samuel chapter 10 verse 1 to 27. Ang lugar natin dito, guys, ay Israel, Selsa, Benjamin, Bethel, Gilgal, Gibeah, ang Burol, Mizpah, Ehipto. Ang tauhan natin dito, guys, ay Samuel, Saul, Yahweh, Raquel, Filisteo, Manunugtog, Diyos, Kish, Tiyo, Ehipsyo, Matri. Ang aral natin dito, guys, ay patuloy lang tayong maging mapagkumbaba. Tayo ay magagampalaan ni Lord. Kasi, guys, diba dumating na yung bagong hari nila, si Saul. Nung pinakilala na siya ang pinakamatangkad sa bayan nila. Ang pinakilala na siya, guys, parang hindi siya tinanggap ng mga Israelita. Dinisrespect siya. Pero siya, naging mabait lang siya, wala siyang sinabi, hindi siya nagalit. Guys, yung patient niya ba, yung ganun. Yun lang naman, guys, sa araw na ito. And make sure, guys, makipagpasensya na lang tayo, guys, kung may nambubuli man. At, guys, bahala na si Lord, ipagdasal na lang natin sila doon. Yun lang naman, guys, sa araw na ito. Kung mag-aaway, bati-bati lang, love lang. Goodbye!